Naghahanap ka ng murang motorsiklo pero ang gusto mo yung kasama sa Big 4. Meron sa Premio dito sa Santa Cruz, Laguna. Puntahan natin. Andun, tatawid tayo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and... Okay mga ka-riders, ito po ang tinutukoy nating motorsiklo ngayong araw. Ito pong Suzuki Raider J 115cc na FI. Although medyo matagal na po na-release ang motorsiklo na to, pero syempre ang tinitignan po natin yung presyo kahit 2024 na ngayon, budget pa rin po talaga ang ating iniisip. Pero mamaya na po natin pag-usapan yung kanyang presyo. At ang unang-una ko po talaga napansin sa kanya, napakaganda po ng kulay na ginamit. Ang lakas po talaga maka-attract ng kulay yellow, and then kinonvine pa siya sa kulay blue. By the way, available po siya sa 4 na kulay. Ito nga pong Champion Yellow, meron din po siyang Flame Red, Grand Blue at saka Solid Black. Alam naman natin kapag ADB na motorsiklo, kadalasan mataas na displacement yan. Pero dito sa Suzuki, ngayon ko nga po nakita na 115cc lang siya, pero sa formang pang-adventure na. Kita naman natin sa kanyang mga pairings, lalong-lalo na dito sa kanyang front fender. Mataas ang kanyang front fender, ayan, malapad. And then dito sa front fender niya, may nakalagay siya na brand ng Suzuki. Diba? Simple, malinis, isang kulay lang, ayos na. And then combine siya dito po sa kanyang visor o sa headlight na kulay white. And then siyempre halogen bulb pa rin po siya, at saka sa kanyang mga turning signals puro bulb pa rin po ang ginamit. Then siyempre po nakapasi po talaga sa presyo, kaya hindi na tayo dapat mag-expect po na matataas na specification. And then sa kanyang mahabang telescopic fork, ayan, isa sa trademark po ng isang adventure bike. Ayan, meron po siyang rubber boot. Plain matte black lang po ang kanyang kulay. And then syempre yung gulong, ito, isa pa sa trademark ng isang adventure bike, yung pang off-road na gulong. Ayan, kita naman natin medyo makapal siya. Pero ano lang ho, maliit lang po ang size nito. So pwede pa rin tayo magpalit ng mas malaki para mas bumagay po sa kanyang body. Okay, meron po itong sukat na 70 by 90 by 17. And then ang kanya naman pong brand ay MVP Star. Yun nga lang po, tube type pa rin po ang gulong na to. Pero Japan technology naman siya. And then of course naka-spoke wheels po siya, and then stainless na rim. And then naka-single disc po. Metal shape po ang kanyang disc brake. Meron pong single piston caliper, and then yung trusted na brand, Nissin. Yun lang napansin ko, sana nilagyan siya ng undercowl protection para sa engine natin, kasi alam naman natin kapag gantong adventure bike, madalas tayong may dadaan to sa mga mababato at malubak na daan. Pero kahit gano'n naman po, siguro ito, hinabaan na lang yung kanyang fender para iwas sa talsik ng putik. And then panalo rin naman po sa decals, although marami siya masyadong decals, pero readable naman. Andito po yung kanyang model name na crossover. And then isa sa kanyang specs, FI, ayan po, fuel injection na po siya. Mamaya malalaman niyo po yung kanyang fuel consumption. And then another brand po ng Suzuki. Combined color po ng yellow, black at saka blue. And then meron siyang red na talagang nagbigay buhay sa kanya, no? Very colorful lang kanyang decals. And then dito po sa tail, meron pa rin siyang model name na crossover. And then ang ganda ng design ng kanyang
buntot, ayan, patusok, di ba? And then dito po sa kanyang rear fender, meron pa rin pong sticker ng Suzuki. And then ito ang tamang color combine, pati sa kanyang suspension, makita naman po yung kanyang coil spring, kulay blue. And then naka-stainless po na rear suspension. Bali, dual shock absorber na po siya dito sa kanyang rear suspension. Okay, dito po sa likod, meron po siyang size ng gulong na 80 by 90 by 17. And then naka-mechanical drum po sa kanyang rear brake. Chain drive po ang kanyang drive type. Ayan, tikadena. Less maintenance tayo dito. Hindi na natin kailangan ng palit ng palit pang matagalan na pag tayo po ay nakakadena. And then meron pong protection yung kanyang chain, at dahil sa talsik po ng putik o ng langis pag tayo po ay naglinis, kaya para maiwasan. And then sulit din po tayo sa kanyang muffler. Ayan po yung stock na muffler niya, medyo mahaba po siya. And then yan, bilog ang kanyang shape. And then medyo laki po yung butas ng kanyang barrel. And then sa heat guard, yan, combine po ng plastic at saka ng metal. Hanggang sa elbow, protected po siya. And then all bulb po dito sa tail light, stop light at saka turning signals. And then talagang low maintenance po dahil meron lang po siyang 650 ml na engine oil capacity. And then ayan, mabilis ang pag-change oil, open naman siya. And then syempre, hindi mawawala yung kanyang kickstart na black po ang kulay. Mas maganda sana kung ginawang stainless, ano po. And then rubberized po yung kanyang mga footrest mula dito sa back rider seat hanggang sa rider. Ayan, naka-rubber po. And then pati sa seat cover niya, terno rin ang kulay. Ginawa siyang blue. Okay, ito ho, magaspang po yung kanyang upuan. Okay, tama lang din naman po ang tabas. One tone lang po siya. Then ito po yung kanyang tahi sa harapan. Okay, malambot din naman po. Okay, tignan natin yung kanyang U-box. Meron lang po siyang maliit na U-box dito dahil dito po nakalagay yung kanyang battery sa pinakagitna. So expect na natin na konti lang may lalagay natin gamit. So yung mga basic tools lang, mga ilang documents, sa kapasahan, ayos na yan dito. And then meron po siyang 4 liters na fuel tank capacity. And then ito na, yung iniintay nyo po. Panalo rin po sa kanyang fuel consumption, 65.65 kilometers per 1 liter. And then sa top speed naman po niya, maabot po ng 103 kilometers per hour dahil ito po ay 115cc. Sa kanyang curb weight, tumitimbang po siya ng 97 kilograms. And then meron po siyang 156 mm na ground clearance. And then pagdating naman po sa kanyang seat height, nasa 775 mm. Maximum power of 6.8 kilowatts at 7,500 RPM, and then 9 Newton meter of torque at 6,500 RPM. 4-stroke, single cylinder, 2-valve, single overhead cam, fuel injection po sa kanyang fuel supply system, and then air-cooled pa rin po ang kanyang cooling system. And then 113cc displacement at semi-automatic po ang transmission ng 4-speed na crossover J ng Suzuki. All analog na lang po yung kanyang meter panel. Unahin po natin dito sa kanyang speedometer, and then kasama na po yung odometer. Bali, ang ginamit po na kulay, ayan, black, orange at saka white. And then nasa gitna po yung kanyang fuel gauge. And then dito po sa left side, nandito po yung neutral sign. Ayan, left, and kanya naman pong turning signal sign. Ito po sa pinakaibabaw. And then check engine sign. And then nakaka-glossy black naman po itong kanyang naked handlebar. Maganda, meron sabitan sa gitna, di ba? Pag meron tayo sasabit na carrier, tamang-tama dyan. Okay, sa kanya naman po mga switches and button dito po sa left side. Dito po yung kanyang high beam, low beam, turning signal sign, horn. Wala na po siyang choke. And dito po sa kabila, ayan, meron pong switch yung kanyang headlight at switch off. Ayan, para kag umaga tayo magpapatakbo, pwedeng nakapatay po ang ating headlight. And then yung kanya naman pong electric starter push button. Okay, ganun pa rin po yung kanyang ignition dito po sa gitna. Wala lang pong cover. Ingatan lang natin. And then maganda rin po yung kanyang side stand. Kita nyo yung kanyang pagkakatagilid. Ayan, very stable naman siya. Hindi siya basta-basta babara. Ayan, wala na tayong i-adjust. Maganda po ang forma ng kanyang side stand. Ayan, bukang-buka siya. Okay. Ayan, dahil mababa lang po ang kanyang seat height at ground clearance, saktong-sakto po sa atin, ha. Tayo po ay 5'8". Ayan. And then kung titignan nyo, parang maliit siya, di ba? Pero pag nakasakay na po, malapad siya.
Ayan, check natin yung kanyang turning radius. Malaki po kasi ang manibela. Ayan, medyo inaabutan po yung ating hita. Then may kasama pa siyang bar end. So wag lang tayong bubukaka po ha pag magpapatakbo. Okay, unahin po natin i-check yung kanyang rear brake na drum brake. Ayan, ayos naman po ang kapit. And then sa kanya naman pong front brake na nakadis. Ayun, malakas po ang kapit ng kanyang front brake. Very responsive po siya. Ayan. Okay, magkano nga ba ngayong 2024 ang Suzuki Crossover J 115cc na FI? Ito po ang kanyang presyo, medyo nalalambot lang po yung kanyang sign sa init. Okay, meron po siyang cash price na 70,100 pesos. Diba? Reasonable naman. Okay, sa down payment po, installment 5,900. And then sa isang taon po, ang monthly po niya ay 6,935. Sa 2 taon naman po ay 4,130. And then sa 36 months po, 3,195. Ayan ang pinakamahabang term po. And then meron pa rin po siyang 200 pesos na monthly rebate. And then 3 years free LTO registration. And then free TPL insurance, helmet at saka jersey. Ayan po ang update kay Suzuki Crossover J 115cc.